Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na, kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Oras natin mga kabisyo sa mga pulang. We got 30 minutes after 6 o'clock. We are broadcasting live across the city by the bay. Yes, right mga kabisyo. This is Metro's number 1. We are 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alam nyo naman, pagkagat ng dilim. Pag alas 6 na, sa inyo na ang... EDSA po, syempre mga kabisyo, pinangungunahan po niya na napakatalino sa lahat. Apangas! Wala nang iba pa, kundi si... Hindi na tender, pero juicy pa rin kag naga, ragomo. Siyempre mga kabisyo, kasama rin po ninyo abang lingkod. Yours truly, the prodigy of Tanghenyo. Ako po si... Diego Bandito! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. That's not me. Hindi po ako yan. Isa yang impostor. Siyempre mga kabisyo, hindi naman makukumpleto ang ating tropang EDSA kapag wala ang napaka-cute, napaka-kulit, walang iba kundi si... EDSA! Everybody sing a song, Duday, Duday. Everybody sing a song, oh, the Duda Day. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa lahat po ng may mga buhok at walang buhok. No. Duday, ayan ka na naman ha. Ano bang problema mo, Duday, sa aming mga kalbo, ha? Uncle Diego Bandido, wala naman akong sinabing galit ako sa mga kalbo. Ang sabi ko lang naman po, hello po sa may mga buhok at walang buhok. No. Eh, gano'n na rin din yan eh. Lagi mo kami tinitirang mga kalbo eh. Alam niyo ba kung anong pinakamasakit na ibintang sa kalbo? Ikaw, Duday, alam mo kung anong pinakamasakit na ibintang sa aming mga kalbo? Alam ko po, Uncle Diego, yung pagbintangan ka po na ikaw yung gumamit ng supply. Ay, ewan ko sa'yo! Manong driver, boards, magandang gabi sa'yo. Ayan, at eto na naman po tayo. Ang gagawin po natin, ha? Dire-diretso po tayo hanggang alas 9. 3 oras po tayo magbabakbakan dito. Narinig nyo naman mga tugtugan natin. Guns N' Roses, Chong. Lupit nun, Chong. Naalala mo nung kabataan mo. Naalala ko tuloy nung kapanahunang may buhok pa ako. Naranasan ko naman pong mag-headbang na kahit papano yung buhok tumatama sa sa noo ko. Ay lang mga kabisyo. Basta tandaan nyo po hindi lahat ng kalbo asamang tao. Ewan ko ba sino ba nagpauso yan? Naalala ko kasi Bimbol Rocco dati, parang kontrabida eh. Ay naku mga kabisyong, oras natin. We get exactly 34 minutes after 6 o'clock in the evening. Don't worry, I got all the best music in store for you. Sa lahat po ng mga kabisyo natin na nakatutok po sa atin dito po
sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize? Yan, basta kalbo. Sabi ni Coco Martin, yummy! Shout out sa mga walang buhok! Shout out sa mga biyahe papunta sa South at biyaheng pa-North! 35 after 6 o'clock, here's a song para po sa inyong lahat. Galing sa Sugar Free. Para sa may mga diabetes, hari ng sablay, let's go! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!